ikaw ang karapat-dapat na tanghali Mr. Bikini Open 2025 ng Barangay Masambong? Maraming salamat sa napakagandang tanong, sir. Thank you so much, Dave. Okay, first of all, I would like to thanks all the people who are here tonight, especially to the Board of Judges for choosing who will be the winner. So, the question is, karapat-dapat ba akong manalo ngayon? Simply because, of course, yes. Sino bang taong magsasabi na hindi ako dapat manalalo? Unang-una sa lahat, pinamalas ko lahat ng katangian. Pinakita ko sa lahat ng urado kung ano ako. Dahil naniniwala po ako na itong effort na to. Kung tulad ko lang to sa itong buhay, nakikita nyo itong palad ko na to, may kalyo po to. Itong kalyo na po to, sumisimbolo ng hardship ko. Dahil itong kalyo na po ito, ay itong way para i-maintain ang aking katawan. Dahil naniniwala po ako na itong patimpalak na ito ay isang labanan ng matitipuno at mga talentadong mga kandidato. Pero unang-una sa lahat, hindi lang dapat yung pagkapanalo ang dapat isaalang-alang natin dito. Dahil naniniwala po ako na bilang isang kandidato, dapat magiging isang huwaran din kami sa mga kabataan, lalong-lalo na sa ngayon, nanonood ngayon. Dahil naniniwala po ako na kung anong pinapakita namin ay siyang din dapat tularan ng mga tao. Alam ko na marami sa mga tao na sinasabi ng pagsali ng Bikini Open na isang hindi kaaya-aya, pero hindi po. Dahil sa pagsali ng Bikini Open, pinapakita namin kung ano yung katawan namin. Dahil dito namomotivate ang mga kabataan para disiplinahan ng sarili. Tama? Dahil naniniwala po ako na pag may disiplina ng isang tao, I am sure na makakamit niya ang gusto niyang hinangan. Maraming salamat po. So, anong tawag